Yun, magandang araw sa inyo mga idol. Kumusta po? Think positive. Ngayong araw po is naisipan ko nung magluto ng gulay. Mag-isa na po tayo ng gulay. Broccoli. Sawagan natin siya ng tirang lechon belly. Wow, talab. Ito mga idol yung pangsahog natin. Yung natira, hindi na ubos eh. Sahog na lang natin siya. Gisa na po natin yung bawang at sibuyas. Yun. At eto na mga idol, ilagay natin ang sahog. Gisa natin siya. Wow. Talap-talap. Yun, hinalo na. Yun, hinalo ulit. Positive mga idol. Yun, hinalo ulit. Positive mga idol. Tapos mga idol, ilagay natin ang carrots. Carrots. Yun, hinalo na. At haluin uli natin. Ngayon mga idol, ilagay naman natin ang gulay, ang broccoli. Yun. Kinamay na mga idol. Yan na, kinamay. Yun mga idol, sabi nila kailangan pag magluluto tayo, kailangan masaya. Huwag malungkot. Kasi pag masaya ka raw, masarap yung luto mo. Pag malungkot, nako, hindi sasarap luto mo. Kaya dapat happy habang nagluluto. Lagyan po natin ng konting tubig para may konting sabaw. Tapos lagyan natin ng toyo para may kulay ang buhay. Para po may konting kulay yung ano niya, sabaw. Lagyan natin ng konting sabor, alam niyo na yan. Tapos konting pamintang durog mga idol. Alams na. Ano rin ang mga pampasarap kung anong pampasarap ang inalagay nyo. Alam siya na yun mga idol. Yon mga idol, takpan muna natin hanggang maluto na siya. Yon mga idol, check natin. Yun! Konti na lang. Amoy masarap mga idol. Amoy pa lang, ulam na. Haluin mo natin mga idol, konting halo pa. Konti pa. Konti na lang. Takpan ulit natin mga idol para hindi makawala yung amoy. Jaran! Eto mga idol, luto na siya.
Pwede na, pwede na. Yun, ginutom na ako. Gutom na. Tara po mga idol, kain po tayo. Tanghalian na po eh. Sakto. Yun mga idol, hanggang dito lang po muna yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muling video. Thank you po. Ingat lagi. Bye bye. God bless. Chong chong.